What's up guys? So here I am again, your man, John Montenegro mga lib. Welcome aboard! So, it's been weeks since my last vlog at nag-check ko yung mga comments nyo. May mga hindi ako nasagot, sorry kasi naging busy yung kuya nyo kasi may online requirement kami no May 20. So kailangan ko muna silang tapusin. And dahil dyan, nung binasa ko yung mga comments nyo, naisipan ko mag-compile, ipag-compile ko na lang sila, making it into a one vlog. Nagtingin-tingin na rin ako ng mga questions dun sa UC page na pwede ko masagot. So before we start, thank you po sa panonood sa aking last vlog. Thank you na rin po sa mga nag-follows at yun, I'm super thankful kasi yun, madami na tayo, mga nasa 90 plus na tayo. And let's be grateful kasi kahit little things, maliit man na bagay yan, let's be grateful. Kapag mag-enroll na kayo ng senior high school, magpapa-reserve muna pala kayo. So, sa pag-reserve, meron dalawang option, yung walk-in tapos online. Yan, so ilalagay ko sa screen nyo yung options or instructions kung saan kayo pupunta. But since, yan, sa screen nyo na. At kung mapapansin nyo guys, meron dyan nakalagay na 2,000 pesos. Ito ay reservation fee kung saan pag nagbayad ka na, is nagbago yung isip mo. For example, magka-cancel ka kasi lilipat ka pala ng ibang school or yun. Hindi siya refundable. So pag nagbayad ka na, hindi mo na makukuha yung 2,000 pesos. So explain natin yung reservation. Kasi guys, first strand merong mga slots. Kailangan mo magpa-reserve para makakuha ka ng slot doon sa strand na kukunin mo. Kasi kung, for example, full na yung slot para sa kukunin mong track, baka hindi ka na makakapasok kasi, or hindi ka na makaka-enroll in the track kasi hindi ka naka-reserve. So, ano nga ba yung mga kukunin mo or kailangan mong idala pag, yun na, magpapareserve ka na. So, ang first dito ay Form 138 or ito yung grade 10 card mo. Birth certificate from NSO or PSA. Tapos, certificate of good moral character. Napakakailangan nito guys, yung good moral character na ibibigay sa inyo ng advisor nyo. Pero feel ko, hindi ko sure kung nabigay na sa inyo kasi nagkaroon ng ECQ. Pero kailangan siya. At yung ESC or QVR certificate, ito yung nagagaranti na pwede kayo makakuha ng voucher. Itong ESC or QVR certificate na to, kailangan lang to for private schools kasi pag galing ka sa public, hindi na nila hahanapin kasi pag once na galing ka sa public, automatic na yon na voucher grantee ka. Start na tayo sagutin yung mga questions yun. And let's start from Ian Gabriel. So, mag-aaral po ako sa UC School po. Congrats sa iyo. Grade 11 ABM. It's a nice track to choose. Diyan pala. Just want to ask po, is the schedule hectic po? Para sa akin yung schedule, hindi. Half day kayo every day. Tapos, pag grade 11 ka pang umaga ka. So, yung hapon, vacant mo na yun. Meron ka hapon, gabi at madaling araw para gumawa ng assignment. Ganun. Tapos, 4 days a week lang kayo. You have a lot of time para mag-comply sa mga requirements na kailangan nyo submit. Ganun. So, hindi siya hectic for you. Though, nakakainis lang kasi minsan. Pero, pag for example, pag grade 12 lang pala yun. Or, yeah, yun lang. Nagkakabanggaan lang kasi sa hallway pag dismissal kasi it's time, yun na yung time para lalabas yung mga student from their classes tapos yung nakaabang na doon yung mga mga grade 12 students na susunod dun sa classroom nyo. Patungkol naman sa pag-tri-sem niya, ang nakakabagot lang doon kasi parang halos one year kayong mag-aaral. Di ba, for example, since sa mga public schools, mga parang pagtototalin mo, mga 8 to 10 months lang kayo mag-aaral all in all. Pero pag sa UC kasi, since tri-sem siya, halos parang abutin kayo ng 10 to 11 months ng pag-aaral. And will there be like 2 weeks vacation between each sem? Usually, meron dapat talaga 2 weeks vacation after every sem. Kaso nga lang, nung nangyari sa amin ng senior high school, halos wala. Alam mo parang, for example, okay, last day na ngayon ng first sem, second sem bukas, pasok ulit, parang wala. Yun yung nangyari sa amin. Pero sabi naman ng kaklase ko noon, madami kasi atang suspension ng time namin kaya halos walang time para sa vacation. Yun, kaya hindi natupad yung 2 weeks vacation after every sem. Pero I don't know lang sa mga ngayon or sa inyo.
Also, student athlete po ako ng junior high school po. Ask din po kung may volleyball team po for girls and do they accept tryouts po. And yes, pagdating sa UC, pinapahalagahan nila yung mga athlete kasi dun sila nag-invest more in academic and sports. Yes, merong volleyball team for girls. Lalo at tryouts, i-announce nila kung kailan yung tryouts. Good luck! Hi, see them, I love twice. Okay. Hi, I just want to ask if entrance exam is required for a senior high school student. Wala po, yon. So, good thing kasi walang entrance exam para sa senior high school. Will be based on strands. I hope you see these things in advance though. Walang entrance exam for senior high school. Hindi rin nila titingnan yung grade mo kung mataas ka sa science, sa math, ganun. Pag feel mong pwede ka sa STEM, yun. Di ko kasi sure kasi I'm a HIM student. Pero nung nagtanong ako, sabi nila, hindi naman daw nila tinignan yung card nila na nag-enroll sila. Next is si Finfla. Meron po ba ang mga textbook of HUBs senior high school? Gusto ko lang itanong kasi I'm GPAF. Sa pato, isa sa maganda sa UC kasi feel nila na masyadong mapapagastos yung students kaya mas pinili nila na walang libro bibilhin ng mga students kasi yung mga libro na yon available siya sa library kaya laging puno yung library kaya maganda sa library kasi laging maraming tao kasi lagi siyang puno kasi nga yung mga textbook na kakailanganin nasa library ihiramin mo na lang siya yun. So don't worry kasi hindi mo kailangan magbayad ng napaka-mahal na mga libro dyan at yun yung maganda sa UC. Question naman ni Sivas Sankar Krishna sa Facebook naman to guys. Ask ko lang po, ang grade 11 at grade 12 po ba kasali sa trimester? Yes guys, kasali po sa trimester ang senior high school natin. Pero nga lang po, iba yung system ng trimester pagdating sa senior high school. Kasi for example, sa college, pwede ka nang since tri-sem na, pwede ka nang makagraduate within 3 years lang, di ba? So pag senior high school, since 2 years ang senior high school, pwede ka na sana mag-graduate ng 1 year lang, diba? Kasi nga tri-sem. Pero hindi. Naka-base pa rin siya sa days. Yun. Kasi ang sabi sa batas, kailangan umabot ng 2 years ang senior high school. So, sinundan nila, pero yung system is tri-sem. Tanong naman ni Leia Tirambulo Malate. Pwede po ba hindi na magpa-reserve sa grade 10? Makaka-enroll po ba kung hindi nagpa-reserve? Yes, makaka-enroll ka kahit hindi ka na magpa-reserve. Basta, agad ka na lang magbabayad ng full payment. Or kung may gusto kang bayaran, kahit hindi naman pala full payment, basta magbabayad ka na agad, pwede, makaka-enroll ka na agad. Pero for example kasi, for example, tapos na yung enrollment or kaya puno na yung slots, tapos di ka nakapagpa-reserve, ang mangyayari dyan, nasa waiting list ka. Pagdating naman sa waiting list natin, dito, nasa waiting list ka kasi baka mag-extend sila ng slot or kaya may maghintay kayo na maalis mo na yung may umalis, ganun. Lilipat na ibang strands, ikaw yung papalit, ganun. Pero yun, may inabot kasi na quota, so kailangan makapabot mo yung quota bago kayo maisama. Pwede sa waiting list ka. Tanong naman po ni HRLD, BLTO, pag nagbayad ba ng 2K, ilang percent ang ibibigay ng scholarship? Sadly, pag nagbayad ka ng 2,000 pesos, walang scholarship na matatanggap, pero ma-reserve ka lang sa slot na gusto mong puntahan. At sabi po ni Ma'am Maila L. Ramento Bristol, ano po yung 2,000 na babayaran? Ito po yung reservation payment fee po para ma-reserve po natin yung anak natin sa slots na gusto nilang puntahan kasi pag na-full na po yung slot, baka po hindi na po pwedeng maka-enroll yung anak niyo po dun sa slot na pupuntahan niya. Kasi yung reservation po kasi parang down payment, ganun yung kalalabasan niya po. Kasi hindi naman po tayo kaya magbayad ng malakihan. So yun lang. Sabi naman po ni Justin Fabro, ask ko lang po kung makaka-reservation po ba ako kahit 17 na ako kasi nag-stamp po ako nung grade 8, tapos nag-grade 8 po ulit ako, tapos mag-grade 11 na po ako this year. Opo, pwede po kayong makapagpa-reserve kasi education naman ay walang pinipiling edad. At kahit 17 or 18 and below ka, pwede ka pong magpa-reserve or mag-enroll, i-enroll yung sarili mo. Mag-isa ko lang din po na nag-enroll nung time ko po. So sabi naman or tanong naman ni Hisar,
Meron po bang arts and design track? Unfortunately, wala pong arts and design track sa University of the Cordilleras. I think meron lang sa UP ata, hindi ko po sure. Pero UP po ata at sa Baguio City National High School. At pagdating naman po sa mga track, na-offer lang po ng UC or University of the Cordilleras ng mga tracks or strand ay pagdating po, kasi meron pong dalawang kinds of senior high school sa UC, the regular program and the innovation program. So, pagdating naman po sa track, sa academic track, meron lang po tayo STEM, HUMS, EPM, at CAS. At sa technical, vocational, and livelihood, meron po tayo home economics, information communications technology. So, sa innovation program po natin, mas mahal siya. Mas mahal po yung ating babayaran kasi yung lessons po doon ay advanced. Yun. Meron na po tayong na-offer na strands for STEM, EPM, at saka HUMS. Yun na po yung meron sa innovation class. Yun. So, bali po sa innovation class, yung tuition fee po kasi namin nung ako po, nung nag-aaral pa po sa senior high school, 20,000 po yung difference namin within the regular program and the innovation program. So, sabi po ni Kevin Bocobok, kuya, magkano tuition sa senior high school? Unfortunately, wala pa po tayong update sa tuition fee po sa senior high school. At nagtanong po ako sa mga kakilala ko na pwede pong makasagot at sabi po nila wala rin po talagang update pa, pinagmimitingan pa lang po nila ngayon. But I guarantee you na once po nagkaroon po tayo ng update, agad ko po kayong i-inform. So don't worry. Para naman po kay Mayeng, hi, good PM po. Paano po kapag hindi inabutan ng K-12, pwede po ba college kaagad or mag-take pa ng K-12? Thank you po. So, ito yung mga katanungan na hindi nasagot sa Facebook at gusto kong sagutin kasi alam mo yun, parang nagsisik tayo ng mga katanungan kasi hindi masasagot. Sayang yun eh, kasi alam ko nagsisik tayo ng questions, parang gusto natin may palutas sa life natin. At dahil dyan, nagtanong ako sa ko rin kakilala, since hindi ko kasi alam yung mga ganitong usapin or paano ba yung process ng mga ganitong mga cases, at dahil doon, hindi ko talaga alam, kaya nagtanong ulit ako sa kakilala ko na mas may alam kaysa sa akin. At ang sabi niya, I'm not sure kung applicable sa lahat ng universities, pero my brother had the same case. Hindi siya pinabalik sa senior high, pero may ilang universities na kailangan na mag-undergo ng bridging program or courses. So, yun po. Sana po nasagot po yung katanungan yun. Sabi po ay may mga universities po na kailangan po ng bridging programs para po makapasok po kayo sa college, at may mga universities din naman po na tumatanggap ng mga ganong cases. Ang masasuggest ko na lang po, kung gusto niyo po talaga, pumunta po kayo sa dean ng courses po na gusto niyo pong pasukan at kayo na po yung makiusap kung ano po yung mangyayari in your case. At tanong naman po ni Marie Antoinette, kuya, pahingi ng advice sa papasok pa lang na grade 11 sa UC. Thank you in advance. Wala naman ako masyadong ma-i-advise sa mga papasok pa lang na grade 11 sa UC, pero pag papasok ka pa lang talaga, alamin mo na yung classroom mo, saan ka ba, ano bang section mo, ano bang building yan. Kasi ang dami pa sikot-sikot sa UC, at pag sa first day mo pala ng school year ka maghanap ng classroom mo, ay maa-absent ka talaga kasi baka hindi mo mahanapan. So, if you have time para yun, pumunta, i-visit yung UC bago pa mag-start yung pasukan, tingnan mo na, hanapin mo na yung classroom mo. At pag nakapag-enroll ka na kasi, lalabas na yung mga dyan, meron kayong Facebook page ng University of the Cordilleras Senior High School page. Punta kayo doon, may mga naghahanap doon ng mga kaklase nila, at doon makikita niyo yung mga kaklase niyo, for example, HUMS 11M, tapos sino yung mga nandiyan, comment ka, tapos doon makakagawa kayo ng GC, at maganda rin yung first day pa lang, magkakakilala na kayo. Kami doon kasi, in our case, wala pang pasukan, magkakakilala na kami kasi gumawa kami ng GC namin. So yun, it's a good thing kasi pagdating ng first day, nagtatawanan kayo, tapos alam mo yung mga first impression, ayun ba, yun masisay, yung gano'n. Doon matatawa kayo sa mga first impression. It's a good thing din. Wala rin naman masyadong may advice pag sa mga incoming grade 11 student when it comes to academics, gano'n. Kasi iba't iba kasi tayo ng way ng
pag-plan natin for our academic life, ganun. But all I can say is just be yourself. Kasi, grade 11, mga times na nagkakahiyaan kayo, ganun. Just be yourself and huwag mo hayaan yung insecurities mo na pumasok sa'yo. Yun, kasi yung pagiging ikaw, yun yung magdadala sa'yo hanggang matapos mo yung senior high school. Yun. So, just be yourself, know your priorities and your limits. At yun na po yung pinaka-last na nasasagutan po natin. At just a little favor po sa mga nanonood. If you think na kailangan po itong malaman or pwede pong pakishare na lang po natin sa mga or may gusto rin pong mga katanungan or kailangan malaman, gano'n, share niyo po sa mga friends niyo, sa mga klase niyo pong kasama niyo pong mag-grade 11 na rin po. So, I hope na nakatulong ulit na naman po ako sa inyo. At kung may gusto pa po kayong mga questions, don't hesitate to ask. At ganoon na rin po, kung gusto niyo pa po mas mahabang usapan, pwede niyo po akong i-DM sa aking IG account. And ayan, yun po yung aking IG account. So, huwag po kayo mahiyang i-DM ako. Salamat po sa mga napagtanungan ko ng mga bagay na hindi ko po alam. Salamat din po sa pagko-comment. Thank you po. At very thankful po ako sa mga nanood at yung mga nag-likes at nag-subscribe. So, yun po. Yun po. Sana po mas lumago pa po tayo at mas madami pa po tayong matulungan. And there, abangan niyo po ako sa aking next vlog.